Wait, kawan. Siguro Guinness. Siguro kong dara. Ha? Siguro kong dara. Ngani. Guinness ay wah. Para. Bisa gak kita ilang ko. Oh, may down lang. Dapat tigyo. Mga din pagkarig. May matanda ka mo dyan? Hi guys, ayan si Dines. Hunting mode kami ngayon. Garang tadi cuma arang di sini. Namoron, may darah kan crap. Ano? To, itu antur, pato. Ang dalawa pa ba oh. Durubiran kita tangga. Uni pa ba oh. Oh. Ito kasa? Nalalaw. Naghanap po sila ng gagamba. Ayan. Nakakita ng gagamba. Ayun, sa ogana. 6-0. Ito na oh, 6-0. Sungay mo. Sungay. Ayan. May bang may ano? Oh. Ay, biliklom pala. Mailin ah. Oh. May mga Ano tingnan natin sa sigurado. Ang hirap hanapin ng bee. Bee hunting kami ngayon ha. kawas ka masalpa. Tukod dito ka? Say, so ano bedak lang ano. Say. Yung ano? Gaban kayo. Akit po kami sa bundok. Umakit kami ng bundok. Ito po si Dennis. Ang nasa likod po si Dennis. Kunday ka dito sa tao mag. Tingnan yan tol. Yan po yung nalagay namin, no? Yan, wala pang laman. Pero mamaya magkakaroon yan. Mukha pa na dyan, Mok, puro. Duan, itapat na siya mo. Hindi. Ayan po si Mukbok, ang may hawak ng camera. Wag na. Pagkataasig din taas no. Nanok dun lang akong awag. Ay, tinanunok dun. Kana oh. Nakasupog na yun. Masyadong matarik ang daan. Kaya kailangan mag-ingat. Sorry naman kinukbig. Hoy. So rapid turn na ka extra na. Sawa. Makikita niya po yung baba. Ayan, sa baba. Oh. Sobrang taas. Kaya, Yo. bee hunting. Ano yun, Oy? Yun yan. Uy. Iyo yan. Oh, tara. Yes, Victor. Ito na po, nakakita na kami ng isa. Ha? Ito po, kung Ba? makikita nyo. Ayan po. Nakadala na ng Okay isa. no. Di ba maluya ko kot? Ikanak yaw mo. Nagkakaturuan po sila kung sinong kukuha ng ano. Ikanak ka mo. Pero solid lang kita sa taot. Apo. Kasi ano eh. Yabo! Busta lamang sa dugos. Mangisog yan ka mo. Pada ko na. Ako yung mga ako. Hindi ba ako. Hindi na ako. May siguro ko talaga na ako. Pag inagot akong wala na ako iba. Subsuban tang araw. Hindi, pag sumsubi. May sugo na. Ano mga? Ayupan mo kaya mo. Ito orang doon ko tali diyo. Puti ba noy? Pag ayop mo buwan. Nagabarag na sigada. Puti pa? Tadi ko tuno nga. Ayop eh. Puti. Puro, puro. Paano kaya? Puro. Oh, puti tayo, puro. Sudah.
Pag mag-ian, di mo na pagdaling sa tiyon. Ito sa tahaw, sa tahaw. Igwa. Gunaan. Ay, binuwasan mo na tapos. Ano naman ay. Oo, may isog. Ano yun? 1-0. Ayan po, meron na nakuha siya. Ayan po si Master. Master Bukbok. Ayan, siya po yung kumukuha ngayon. Basta sa kurukot ako. Aso-aso pa nga ya. Ayan, Ikaw, may tropa tayo, banda tropa. sigarilyo. Ano kasi? Ha? Ah, tuna pa? Ren. Wala na? Urang ba sa taas na oy? Sa taas yan, sa poon. Kung ko sa taas nga ni oh. Sa taas oh. Ay, wala pa. Ano pa lang talaga? Baguhan ka daan? Bago. Bago pa sa'yo din oh. Konto pa rin ha. Pa, pinokdan mo na, ubos mo na. Hindi na mabalik ah. So dyan mo na, oy, supestaran mo. Hindi nga, wala. Hindi nga na. Pa? Ang guwaw dito. Ay. Ayaw, may artist na ayaw. Mas nagod ka dyan. Ilidyo ka nga para matiling ito. Ano? Ayaw, may celebrity pa lang kita Isa oh. Ma-discover rin si Bok, para puwag. Ayan, si Bukbok. Si Dinis nga ni. Sunod si Dinis. Paano ka boss? So, ano tapat ng putok? Nakalak yan. Nakalak ako. Karbalan? Paano? Kamang balan. May bala ito kaya ka, Ruben? Ganda kay Ite, Gibok. Wala. Tama. Gusto na yan. Sigubok ko, no? Ito. Oh, nagparaura na. Sa Manila. Hindi ko siya. Parang hindi sa mga napis na ito. Oh, pura na ganyan ay? Parang hindi. Eh, Kaso agi lang. agi lang. Ano daw? Mabugso. Nawawara ang garay. Parang napasasok si Bok. Wala ka? sigarilyo. Ha? Wala sigarilyo. Ito yung sino? Madali ka kung balik ka rin yun. Ano na ito? Subaka na George. Kung ito na. Isang mga hindi pa naparakulo. Nagalo mo yung ganyan. Nawa na. Daga na yung natutupag ko. Wala kayo. Ang sa taas ko ha. Kaso narurunot ko nga na eh. Nakula ka ba? Di man gusto. Une, sino? Ano yun? Narurunot ko nga na eh. May papasok. Uy ko ba ka? Igo ha. Beluayin mo ka na na eh. Sabi ka. Bagiw. Batang maringis. Ayun sa kamera, lagi mo sa kamera. Gini ka mo. Hindi. Hindi. Ano ka sa YouTube? Sa YouTube ka yung lalagnoy. YouTube. Amog niya. Bok! Ay! Artista na? Sigurado na eh. Ikaw ba na? Ikaw na? Basta na yung tunga na Ba't yun. lang yan? Huwag ka mas puno. Kung sa siro ka daw. Mas loban. Ito nga na yung ano boss. Puon. Sayang. Ano? May sarong bulang po na. Ang bola mo. Madugos na. Ano yun naman ah. Da. Mag-uba pa kita oh. Bok. Pangduiyan. Katakot ka oh. Arin, kumaan. Diyan mo ito mag-coat ang kubra. So dyan may nabatak. Uy. Go. Ha? Batak dyan bagawa. Ano yung sabihin ka na alas? So, bilang mo arahan. Arin, di mo na? May pestaran dyan sa batak. Ay, ito. Ayun kayo sa... Tiri pa na dyan sa batak. Uga pa yan? Minagpag takik yun. Oh, not. Nuwara. Yung pinaknita na nga na eh. Nainutan kita? Inutan. Inutan kita. Ini nga na, so. Hindi nga na. Kiray So, kita yun. ugutan dyan oh. Ano?
Wala sana mag-chat. Pwede ba? Turulagan kita kaya eh. Mga hunter. Hunter nga eh. Yung mga maringis para puputol sa dugos. Boys, dito tayo. Doon na daw. Ayun, doon po kami. Doon kami sa taas. Tara guys. Yeah. Materik po ito. Yeah, ingat, konting ingat. Dito may sundang. Dito ko dyan. Ilingaw na ito. Ayan po. Boy, Tagalog tayo. Hindi tayo may hindi ng video. Kailangan makikita na sa video ha. Oo. Dami ka po tayo na atukan. Utang ka! Atukan. Ayan guys. Hindi nga lang pasunuran kayo na yung logo. Maudon yun, no? Tingnan niyo po yung dadaan namin. Dikit-dikit sa may babatak baga. Mandyan? Bunayan ng yawan dyan. Bunayan Naiyos kita ka. mo. Iras. Ano oras? Maura nagsagrap. Tingnan niyo po yun. Days, Kamang-kama. Dugos days. Naraan doon. Ito, masirabol na eh. Bulong bagay na eh. Ang pasunod mo ko nga. Kailangan tipiligan agad. Guys. Pahagi nila to ya. Pag-ingas-gasan kayo ng Days. Ito po yung may experience nyo pag nasa probinsya kayo. Nasusubog ako kung may video. Ayan po sila oh. Dalata, magkaurula na ning ano? Arin. Dugo. Uy, silip ko ta. Ito guys. Ito po ang tinatawag na bee hunting. Woo! Yan, nakaligtas din. Ito mga auto-auto kayo no. Ano boy? Ito po yung tuktok nung inakit namin. Ito. Yan. Ayan po sila mga bee hunters. Yan. Bee hunters! Patay! Para bito. Snairas. Tira. Ito po si Dinis, ang pinakamalupit. Bee hunter. Bee handler. Siya po ang tagahawak ng aming nakuha. Badwara na yan. Ako pala. Kaya po. Sarata sa rekap. Hindi ka naman. Okay guys, mamaya ulit. Hello guys, ulit. Yes, you know, yung mga rutang nila. Bukbok. Mga rutang na sa yung ganda. Ito na. Yung trigata na. Hindi ka man pabalik. Kung makikita niyo po sa likod namin, ayan, may dagat. Hindi yung malawa. Hindi na eh. Kaya talaga, kaya limong kami kung saan maaga. Ura ang katanda na naman. Ang init. Ito po, kung makikita nyo, may baka. Oh. Yung mayon. Mayon. Iling. Hindi natin makita ngayon eh. Ayan oh. Ano parang makulimlim. Kaya lang parang ano eh, parang uulan. Parang maulan. Maulan. Ito po, ang tayong kapitbahay dito makikita. Ayan. Ano boss? No, kailan ka ba tayo? Kadimlag lang? Kadimlag. Ay, tropa. Ang bumbong. Gumagawa ka pala na igo. Sana yung nanalo mong manok na. Sana yung nanalo mong manok. Wala na. Patay. Ay. Puto.